Good morning guys! It's laundry day! Ay, mabilis lang naman guys akong makapaglaba kasi bakasyon, walang mga uniform, and then hindi gaanong madudumi yung mga damit kasi hindi naman lumalabas si Chris, lagi lang dito sa bahay. Tapos mga pang ginamit lang din pang workout, yung gano'n ang nilalaban ko. Tapos yung mga bedsheet, mga punda dito kung nilalaban. Pero bedsheet, tuwalya, yung gano'n is pinapalaundry ko kasi mabibigat and kulang sa sampayan. So yun lang, mga magagaan lang naman. So ayan, tapos sinalang ko na din yung kanin para may food na si Chris Pulo. Ano bang ulamin ng batang yun? Hindi pa ako nakapamalengke. Gusto ko gulay eh. Pero yes, walay pa gulay. Ayaw kasi yung halimbawa maglalaba ako tapos lalabas mamalengke, parang doble pagod. Isa-isa lang guys. Uy, mukhang andyan na si daddy ah. Mukhang andyan si daddy, wiggle na si yung. Andyan na nga! Andyan na nga! Tam-tam! Mumukha kang tuldok dyan kay Groot. Ito ka. Tawag nila no? Hey! Tam-tam! Diyan mo na lang siya dati. Sinalang ko na yung labahan. Ayan, tapos si daddy taga-sampay. Ayan. Ang dami pala sa inyo guys nagsasuggest na bumili ako ng automatic washing machine. Gusto ko sana, kaso mahina ang tubig dito guys. So, ganun din. Magsasalin-salin ako. Wag na, yun na lang. Kasi pag bumili na naman ako, saka na naman ilalagay yan, diba? Eh, gumagana pa naman. Nakakalaba pa naman. So, okay lang naman. Kahit walang kahit walang automatic washing machine. Carry na yan. Nakakatatlong load lang naman ako, guys. And, nasa 3 hours lang din naman akong pag naglalaba. Kasi konti lang din naman at bakasyon naman. So, ayun. Ano gusto mo lang, daddy? Ay, pala kami? Oatmeal. Prepare na nga tayo. Ayun, konti na lang yung aming oatmeal. Pagalitan naman si Maggie. Yan, konti na lang. Puno yun eh. Niluluto ko muna guys yung oatmeal kasi gusto ko luto yung oatmeal. May nagsuggest sa inyo na pwede daw kahit hindi na diretso ng i-blend pero parang matigas. Diba? So, ayan. Dati may na-micro ko lang kaso wala na yung microwavable na container. Tinapon ata ni Emma. So, dito na lang. Ayan. Wait lang. Okay na yun. Tapos takpan na lang natin. Kasi quick lang naman to. Mabilis maluto. Quick cook. Nakalagay sa packaging niya. Then, ito na yung banana. Tapos, nag-squeeze ako ng konting lemon para hindi siya mangitim nga. Ayan. And, wait lang. Tsaka, ito. Malapit na siya maubos. Yay, di na sayang. Yung Herbalife. Ayan. Ito muna pang pang breakfast namin. Ko-concert na naman si daddy. So, andyan lang guys yung yung karaoke. Karaoke pa tawag dyan? Ayan. Hindi. Magic 6. Brand pala yun. Videoke. So, ayun lang. Para lang siyang telepono nakalagay dyan. Alam niyo yung mga landline noon. Naalala niyo ba yun? Yung, alam may landline pa naman ngayon guys. Pero ang gusto ko sabihin is, sa probinsya noon, hindi ko lang alam sa Maynila. Di ba may mga, ano ba yan? Bawat bahay may landline. Alam mo yung may pa yung telepono. Parang may sapin, may cover, tapos yung handle may din, 'di ba? May nakasupot din. So, yun lang. Naman ang gusto kong sabihin. Kung nagkaroon kayo ganon or kung na-experience yung mga ganon, tapos yung pinaka-handle niya, yung sa may telepono is nilalagyan pa ng bulak na may alcohol para pag inang medyo mabango, 'di ba? May ganun ba? Wala lang. Nonsense. Let's check the batteries. Ano ba, Kelvo? Di ka na mapalagay dyan. Pero ayan siya, guys. Platinum yung yung tatak. Cello. Tapos dalawang wireless na siya na may battery lang.
Ayan. Pareho ba itong may battery? Ayan, wala. Okay. So, ganyan lang. Para lang nga telepono eh. May cradle. Yan. Diba? Tapos nakakabit na siya dyan. So, anytime gusto na itong concert. Siya lang naman guys. Kasi ako, hindi talaga ako kumakanta. Promise. Hindi. Never. Siguro once in a blue moon na pag nilasing nyo ako, doon lang ako mapapakanta. Ang mahilig kumanta sa amin, mga kapatid ko, lahat yan mahilig kumanta. Pero ako, wala eh. Kaya, bumili ako just in case punta sila dito, yung ganun. And then may nagtatanong din ata sa inyo, ewan ko, nasagot ko na to kung bakit hindi pumupunta dito yung pamilya ko. Kasi guys, yung mga trabaho nga naman. Nung bago pala kami dito, si mama yung nag-ayos ng namin, tumulong sa akin para mag-ayos dito sa apartment. Ayun. Mga work kasi. Hindi. And isa pa, dahil din sa sa mga aso. Alam niyo yun. Kaya wala din ako mga bisita dito. Lagi kong sa baba minimit, yung gano'n. Nakakahiya, syempre na. Pero okay lang naman sa kanila. Alam nila na may dogs ako. So, yun. Check natin yung fire. Daddy, may something si Yung sa bibig niya. O, yung piraso niya. O baka lunukin na naman niya yan. Sira ulo to si Yung pati yung marble, nilulunok niya eh. Yung holen. Oh. Wala din, kinuha din ni Paknit. Tam-tam! Nag-ipon-ipon na kayo dyan kay Daddy, ha? Tigasin. Tigasin kong asawa. Tigasampay. May samang-sama virgin. Ayan, tapos na puti guys. Tapos na rin di kulay, yung mga dark na lang. Ano pala? Paknit! Ha? Ito na pala ako sa Infinity War. Infinity na ako. Wala nga, di ba? Paano ka makakanood doon? Daming pila. Infinity. Infinity. Avengers eh. Walang ibang pagpipilian. This is how you do it. Pick your nose and chew it. Para ka lang din nag-gym daddy. Nakala. Nawalikod niya. Char. Jimeno. Hoy, Paknit! Lika rito. Nagagamot, nagda-drugs. Nagda-drugs ka na naman dyan. Lika rito. Nanginain naman siya ng damo dyan. Hoy! Kain tayo guys. Sumorder na lang kami sa sa Jerry's. Pa-deliver na lang at wala tayong magluto and wala din akong lulutuin. So we have kangkong. Ano ulit yan, Dani? May sisig. Sisig, ayun, sisig. Ay, hindi, dito umorder ng sisig. Walang sisig. Lumpia. Lumpiang tinapa. Tinapang lumpia. Nice. May cheesy din pala siya. Ayun, tapos sinigang na hipon. Favorite mo, ayan. Meron pa yung kanina na tawag dito, Daddy. Egg omelette. Omelette du fromage. Corn beef, tapos ham. Yung nandyan. Dahil sinigang na hipon nga. Pork Chris. Ayan, and I know. Nag-gym tapos nag-crispy pata. Guys, please, pagod kami. Pagbigyan nyo kami. Pagod kami kakalaba. Ayan. Eh, ano yung kinain namin kanina. Ako nga hindi ako nag-breakfast eh. Yung shake lang. So, yee! Wow ah! Pag sa mga dogs The daw. dogs come first. So, let's eat. Pamamahal ko mga Baliw. Kain tayo. Let's pray na muna. The name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this gift that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ayun guys. Hindi pala naka-record kanina. Dala ng dala. Okay. Favorite na shrimp. Laki na ano? Ano ko na? Tuloy na. Here's Daddy. Ayan din.
Patikim nga yung ano lang. No. Balat. Ito. Ayun po niya. Gusto ko yung Balat to. may taba pa rin yan. Minsan lang guys. Ako rin eh. Wait lang. Balat. Yung crunch gusto ko eh. Ayaw niya. Kaya crunchy lang. Nakamoy ang mga doggies. Oh. May gulay ako guys eh. Yung kangkong. May! Okay na to kaysa ano. Kaysa magluto pa ako, diba? Mabilisan. Pero huwag naman lagi. Naglaba lang kasi kami kaya wala tayong mag-ano. Magluto. Pero pag ano, pag mga gulay sa restaurant, basta sarap pag sa Chinese. Kasi may ano, mas malakas yung mga gulay nila. Kahit na ano lang, steam lang. Ewan ko. Ito wala. Ano siya? Hindi mo lang nilagyan ng ano. Parang nilaga lang, tapos may garlic. Wala man lang ano, oyster. Ang sweet-sweet ni Yung tsaka ni ano. Ay, nabulabog. Itom-tom. Ay, si Yung. Kuya eh, no? Dinadaganyan niya si ano. Para siguro hindi mag-twitch. Si Tom-Tom. Si Tom-Tom naman gusto niya sa ano ni Yung eh. Sa ilalim ng mukha eh. Oo. Ayun, pinasok muna si Groot. And pumasok na rin si Maggie. Hey, Tom-Tom, where you going? Na napapahinga na muna tayo, bebe. Tapos na kami, guys. Maglaba, magsampay and everything. Maghugas ng pinagkainan. Pahinga na. Kasi later is gym na. Ano tayo pasok? 6. 6? Oo, pahinga naman muna. Mag-edit muna ako na isang vlog kasi wala nang papanoorin mamaya. Edit muna tayo, guys. We're here na, guys. Sa 7:30 plus ako attend. Ayan, 7 PM pa lang. Patapos pa lang tong first session sa evening freestyle. Ano yan eh, lipat-lipat yan eh. Una, dito ka sa ano, sa may dome, tapos sunod doon ka sa parang tube. Tapos dito, group exercise studio. May mga ano na siya. Pang malakasan na to. Hindi pa natin carry yan. Kaya nga, hello guys! Pauwi na kami. Naloka ako doon sa ano, sa coach. Hindi ko maangat yung sarili ko sa ano eh. Yung sit up na nakaangat yung paa, na naka-cross pa, tapos mag-sit up ko. Sabi pa naman sa akin na take note ako, oh ma'am, kumusta ka naman dyan? Ang sarap ng sunbathing mo ah. Lalo din ako ng hina. Pero mabait naman, di naman yung galit. Ano. It's more fun lang. Fun lang. Kaya, ang saya yung mga group activities. So, ayun, text ko na nga lang si ano. Wala pang schedule eh. Wala pa dun sa nakapaskil. Gusto ko sana mag-attend ulit bukas ng ano, ng Spartan. So, yun. Let's go! Sa bahay na lang ako mag-shower kasi wala pala ako dalang underwear. So, yun. Kahit pwede naman siya mag-warrior. Gusto na ito. Okay na yan. Warrior ka naman eh. Ang Baliw. warrior, kamas siya. Pagpapalabas. Ayoko mo. Kita ang aking nips. Nips won't matter. So, let's go home.